Jolen sa loob. Yan. Kumakalan siya. Ano yan? Yung piston. Maluwag na sa block. Update ko kayo kapag nakapagpalit ako ng block at nawala yung tunog. Co-compare natin. Siguro may clearance na yung block nito sa piston. Parang may Jolen talaga sa loob. Uminit na yung makina, makalansing na yan. Pagka nag-revolution ka at pinitawan mo, saka sa tinutunog. Diyan lang muna mga paps. Dito kayo kapag magpapalit ako ng block. Pag may time, papakita ko na rin kayo para maganda po ako yung ingay. Sana may napulot kayong aral.